ba next month dapat magde-decide na si inaanak kung tatakbo siya? July na ngayon. Nung June ko siyang kausap, sinabi niya, in 2 months, I have to give my mom a decision. So, pinag-uusapan niyo. Hiningan ka ba niya ng opinion? Napag-usapan namin, pero I don't think ganun pa naman ka, ano, parang na pinag-iisipan niya talaga. Parang, dapat na pag-isipan talaga. Hindi ko alam kung pinag-iisipan niya na ba talaga or ayaw lang niya muna magpa-pressure. I think ayaw ka niya i-pressure. Noong nag-dinner kami ng family ko nung Sunday, tapos napag-usapan. Tapos lahat ng sisters ko sinabi talaga na parang if he gets into politics talaga, what a big asset na ang misis niya. Sabi ko, true, kasi siya so matulungin. Mas malaking bagay na siguro yung mom niya, yung ginawa niya sa Batangas, diba? Yung pinakita, yung pinaganda niya yung Batangas. But, diba? Ang ano kasi doon, Jel, is that he will need to create his own identity, diba? And the mom naman would want to leave Batangas in good hands. So, kanino pa ba yung good hands? Kundi sa sarili niyang anak, para ipagpatuloy nga yung magaganda. Pero, sa lahat ng mga next generation na nakilala ko na pumasok din sa politika, gusto nila na, yes, gusto nila ituloy yung legacy, but they want to make their own mark. Parang ganon. So parang sabi ko, ay, ideal talaga si Jel. Sabi ko, ay, mukhang ikakasal na talaga yung mga inaanak ko. Tapos sabi na, oh my God, pressure sa'yo. That gift back would be so awesome, Chrissy. Kasi the way na ano yung ano yun. Sinabi mo, nagbukas ka ng sariling account for that. Oo. Tungto yung mga kapatid ko, that gift better be so major dahil sa dami ng interview. Ikaw, hindi ka naman sa politics, pero yung pamilya mo, as in nandun talaga, paano yun? Paano mo na-handle naman? Kasi sobrang magkaibang show. Walang pakialamanan dapat. Kasi parang kunyari may mga policy, kunyari lahat kami, huwag makadagdag sa issue. Parang kung kunyari merong mga andaming ang ingay-ingay na to, when we're with Noy, we try our best to talk about other things para he can breathe other air. Kuha mo? Yung gano'n, yung parang bilang kapatid, syempre. Ang daming tumitira, ang daming ganyan, di ba? Hindi yung maiwas na gusto mong ipagtanggol, pero parang ang hirap. Diba yung parang sabihin, sumasaw sa politika, tapos ikaw, showbiz. Hate niya yung ano, kasi lalaki siya, different siguro. Kung sister siguro yun, pwede kayong magtanggol ng isa't isa. Kasi diba iba yung relationship ng sisters. Pero yung mga boys, ayaw nila na yung sisters nila makikisaw-saw at makikitok-tok na ganyan. Kasi nalalasan yung masculinity nila. So tahimik ka lang. Kaya mo? Yeah, I'm so mature. So proud of you. Ang hirap nun, ha? Pero yung ate mo, nung nakipagbalikan ka kay Luis, na happy? Sobra. Actually, pati daddy mo? Mas nauna pa siyang kausap ni Luis kesa ako, eh. Hindi daddy mo na happy? Oo. Importante yun. Kasi may communication pa rin sila kahit wala na kami. Ano mo? Oo. Meron silang secret na ano. Kasi merong ganun. Mas kaibigan yung family kesa, di ba? Kahit hindi kayo nag-uusap, yung malalaman mo na.